kami la mother. Dito kami maghapunan, guys. So, nagluto na ko og isda. Yan, ako nang gusto ito. Unsay nay? Saan nang gikaon? Lang. Mag-charge big cellphone, guys. Wa pa ako naka-upload. Okay, nandito si Father, nagkapi-kapi. Ako maning madre. Pero ito lang ang uniform. Muna akong madrehon, guys. Pero ito lang ang Madre. uniform. Mga atang niyo niya. Ito mukhang uniform sa madre. Tara si Mother. Nag-usap na si Mother. Nag-unggoy-unggoy. Nag-unggoy-unggoy si Mother, guys. Nakapi lang ko, guys. Kay Nagkapi siya kay gitugnaw siya. tugnaw kay uwan din ni sa amo, guys. Hindi ko lang. Ang madre at pabilin man. Nandito ko nila Mother, sis. Ewan. Tara si Mother, oh. Unggoy-unggoy. Hindi kita. Ay, unggoy, gidaan. Apa Unggoy. yung palit tagay ko di? Ay, di pag nila, okay. Ako na bagay hatag ni mo. Sa pa nga? Isa? Di panghatag na niya. Brownie. Si Brownie. Tago man si Brownie, guys. Ito pa. Hindi pa nalotso. Yan ay gatas ni Mother. Ni Father. Inshore. Bibilihan siya ni Janice ng gatas, guys. Ito ay mangustin. Brown sugar. Uy, napagod na. Nan, Ayan na, guys. Ready na ang aming hapunan. muna nan. Ipanudlan na to, ah. Asa ba itong mga... Hindi na barunang, hindi na kawala man. Ano, ma? Ay, natutulog yan, ma. Guys. Ano, pre? Oo. Very good. God bless 40 minutes. Sige na. Yan na. Hindi mo na. Pagalik ka ng oras. Ito ka, lagi ka. Ito ka, lagi ka. Ay, sagtawa, ma. Katawa. Pati yung ramen. Ay, tulod-tulod na sila doon, ha. Bagaimana sana kita tentu amin Lord dan selamat tersedia sehingga tak kenal angkat Lord. Pingintanan amat kini keselamatan tidak disebut dengan apa kini keselamatan samaran samhan ke anak sesuatu amin. Amen. Ang duha to pay lang tinday. Undoy, ano undoy yuk? Murag bibi dito. Kain tayo ninyong lahat, guys. Apa dalam kamutan tuyo? Panihapon pa ninyong lahat. Masuk ka, mak. Oh, madali si Buday. Ha? Oh. Meron tayong pipino, guys.
Hindi makarilo na. Pwede ko. Ayun sa plato. Kaya ko ambil sa plato ko hindi. Kau na ba? Tara. Tara lang. Simbuk ko. Nagbungbong gak dah. Kanaog na mo kailang. Ulo kita. Salamat sa picture. Agad eh. Pumunta siya kagingin mo, bilhin tayo mo. Bawa ni mo tuktikin niya. Wala, ulit kita niya. Ano, ulit kita. Kumain guys. Si Alan wala para kauli kaya nag-overtime to sila. Good morning guys. Ang akong kusinera karon ay si Relona. Maaga siyang nagising daw nagluto. Kay mura ako sa gipamaulan sa akong ipanglabhan gahapon guys. Bugat kaya akong lawas. Sakit kaya akong kuan nga daghan na kay akong nalabhan kagahapon. Manang dugay ko nakabangon. So, si Relona ang among kusinera ngayon. Kaya wala silang pasok. Ano bang niluto mo, Relona? Ano? Sardinas. Sardinas. Sardinas with egg. Ang ulam namin. Sardinas with egg ang ulam namin, guys. Okay. Tingnan natin si Mimi kung anong nangyari sa kanya. Wow, mayroon siyang certification, guys. Sa first quarter. Star Student Extra Mailer Award. Uy! Award. Naka-award din si Mimi diyon. Ano ko nga po na teacher pag naman sila lola mas to sila. Then, nagbalik ko kulit-ulit. Then, nagkatuloy ko dito kong teacher. Naman ko sa classmate. Nasa award, guys. Yan si Alan, guys. Alas 10 na nakauli gabi siya nag-overtime. So, wala naka-duty karon kay basa kay siya gabi. Gihilantan. Gilantan na siya, guys. Hindi siya naka-duty. Gilantaan na siya, guys. Buka. Ready na ang aming almusal. So, hindi mawawala ang kape. Hindi mawawala ang kape. Si Mimi, gitugnaw na siya gabi. Pag uli na mo, munang taka-jacket, nakasapaw. So, narilo na, Biko? Nalagi kay Biko? Sinanlag. Ay, gisanlag. Iyang gisanlag ang kanon, tapos ibutangan og tuyo. Tsaka na iyang recipe. Sige, nakauna mo. Pray na, Mimi. Nari ko kumalo. Pray na rin na. In the Father, who is in heaven, bless us, our Lord, and this day gift which we are about to receive from the one who took Christ forever. Amen. Nari katakot sa sinanlag. Ay, isa lang. Ay, nagkape, oh. Kain tayo ninyong lahat-lahat, guys. Kain tayo sis Ewan.
Kain tayo, Ma'am Pinay Beauty at Timar. Kain tayo. Manang Los, kain tayo dyan. Ninyong lahat. Si Alan ayaw niyang kumain kasi masakit daw ang nilalamunan niya. Naulanan siya gahapon, guys. Init daw kaya dito siya itrabahoan. Tapos ni ulan. Naka-welding man siya na-assign. Nasa sa welding. Na ano siya, nabinat yung kabinatan. Saan alang-halang? Kain tayo ninyong lahat, guys. Yum. Ay na, kape. Yum na ka. Ano na? Welcome to the best tubig na. Magbawa ito naman lang. Gano'n lang. Magulit niya nagda. Dugan mo. Nag-init na, baka hindi na umulan. Alam pa nga. Bye-bye, guys! Mainit na, guys. Pag mauga ninyo taon niya mga udto na, ipa-deliver ko itong materialis, puntahan ko to dun. Puntahan ko to mamaya ang akong giorderan sa mga materialis para ma-deliver na. Basinog. Mag-init lang ni paingon sa udto. Basta niya sa hapon ma-deliver na to. Thank you so much sa inyong lahat-lahat, guys.
Hanggang dito lang video ko guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Og shoutout Madam Lala Coco TV, shoutout Ma'am Army Cepeda, shoutout Ma'am Samirin, og shoutout Ate Elizabeth, shoutout Ate Rachel Tamagawa, og shoutout Ma'am Pinay Beauty, og shoutout Ate Mar, shoutout Madam from Norway, og shoutout Sis A1. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Bye bye.